Hello mga sukeks! Good morning! So for today's video, gagawa tayo ng dalawang cute na bento cake. So eto po ay late upload. Yung mga nakaraan ko pa to pa order before Christmas and yung isa naman ay after ng Christmas. So ma-share ko lang yung kwento ng cake na to. So eto so, po ay share ko lang order yung kwento ng, ng taga taga dito lang to. din sa amin. And ang sabi niya doon sa aming convo, sila daw ay taga Winfield 1. So sabi ko naman malapit lang kasi... Winfield to lang kami. Ang hindi ko alam, doon pala banda sila sa medyo dulo and malayo. And ang sabi niya, kalapit lang din daw sila sa court at sa clubhouse parang boundary or pagitan sila sa madaling salita hindi kami nagkaintindihan kung saan kami mag -me meet up kasi ang sabi ko sa kanya hindi talaga ako nagmi-meet -me up unless na kaya sa time and wala akong masyadong ginagawa kasi yung time na to ay wala akong masyadong pa-order and sayang naman bento cake lang naman ang nasa isip ko kasi yung clubhouse dito banda sa May sa amin and yung court na dito din banda sa amin. Yun pala ay doon pa banda sa kabilang. And medyo malayo layo na yun sa amin. Ayun nga, sabi ko sa kanya kung pwedeng i-pick up na lang yung cake kasi medyo malapit lang naman kasi nung time na to ah uh, magbabaon serye pa ako kay Prince kasi may school pa sila last day. Ayun, sabi ko, uuwi na kami kung pwedeng i-pick up niya nga lang sa bahay. Pero hindi siya pumayag kasi sabi niya, kasalanan ko daw. Kasi hindi ko nilinaw na sa kabila pala yung sinasabi ko and sa kabila din yung sinasabi niya. So, ang suggestion niya ay mag-meet up kami halfway. So, sabi ko, hindi na ako pwedeng lumayo pa And ang sabi ko sa kanya, doon na lang kami sa gate ng Winfield 1 mag doon sa May 7 Eleven At ayun nga, nung nag-uusap kami, parang ayun na high blood na siya and ako din na high blood na ako. Pero uh, inaamin ko naman na may mali ako and may mali din siya. So ayun, nag-sorry din siya sa akin, nag-message siya sa akin na sorry daw kasi parang nadala daw siya sa sitwasyon. Uh, kahit konvo lang yon ay makikita mo talaga na nagalit siya. And syempre ako din naman humingi ako ng pasensya kasi nga ayun hindi kami nagkaintindihan. At ayun lang naman yung kwento ng cake na to so na-share ko lang. So second cake na tayo, ito naman ay bento cake pa rin pero ang request ni ma'am ay merong feeling na caramel. So third time nang umorder sa akin ni ma'am. Ito ay pang milestone cake ni baby. So order ito sa akin nung December 26. So after Christmas, gumagawa na tayo ng cake. Tinanggap ko naman yung cake na to kasi simple lang naman and madali lang naman siyang gawin dahil nga bento cake. And meron lang talaga itong mga toppers na fondant details dapat. Pero dahil meron akong mga nabiling sugar candies na saktong-sakto ang theme na Christmas doon sa ating gagawin na bento cake dito nga sa cake na to. So ayun, bumili na lang ako para hindi na ako mahirapan dahil alam nyo naman meron pa tayong hangover sa Christmas Eve. At ayun nga, mas napadali ang buhay natin. And ayan, simple lang talaga yung cake na to. White lang yung frosting niya. And alam ko naman na alam nyo na yung ginagamit nating frosting dito ay whip it. So pakinisin lang natin and bamaya maya ay lalagay na natin yung kanyang detail sa ibabaw. So eto nga meron akong mga nabili na sugar candies. Ayan nga yung sinasabi ko sa inyo na merong Santa, meron ng snowman, Christmas tree, and kung ano-ano pa. So ayan po ay 40 pesos lang. So 12 pieces na siya. So bali tigda dalawa kada design. So ayan, 'di ba ang mura lang and napad madali niya yung buhay ko. And ayun lang nga mga su cakes, yung ating dalawang cake. So gusto ko lang sabihin na full slot na po tayo sa ating bila o kakanins. So ang available na lang po natin ay yung ating New Year's cake. So gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng umorder and nagpa-reserve ng mas maaga. Sampu lang po kasi talaga yung in-offer nating slot for this year kasi syempre gusto ko din naman mag-celebrate and salubungin yung 2024 na hindi masyadong pagod. sa so, ayun mga sukiks for today. Thank you so much for watching. Bye!